A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mga bangsami at imamaking sangkaya radio station Dano at DXSK Cool FM Marawi agudi ibantay si ko live Dano sa Facebook. Salam na miskano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gayp man sa programa Tano iningaranan sa ulam agusto kapagingad. Tutandingan nagyang kaya mga bangsa niyo siya bumujahid Maulana Mamtek nagyang kaya Guru Tano Asyal Alim Abu Anas Ansari Abdul Malik. Siko di Tano pan kasuldi siko bitiara Tano kaya sumpataya ang kaya bandingan Tano kumiyay po sa pitugawi so kaya pa ka pun mga ulama Tano sang kaya ngitinwara na siko dirang kipanulon o di na siko dirang kang gulola siko mga tastang maniran dan Tano pamakin nagyang kaya Guru Tano si Al-Alim Abu Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmaduka Rabbi hamdas syakirin adz-dzakirin wa usalli wa usallimu ala rasulikal amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagariyami guskano mga babayami pamamakin degar kami iman to kay bumujahid. Pamani namin si iko Allah Ta'ala. Aging programa Tano di Tano kapamanutulas iko kapaka dinati kita no kapaka pupantag mga ulam ako suka pagingid na mabaluya ya paduman si iko kita no kapag initaw malalalayon din aso mababaloy sangan ng mga ulama gumubuso mga dato ku ayaman na di kanggal baka ko kapakapyo kapagingad na mitataros din sa raksap tirim anwala so mga maltano sa mimbalingan sa kakoy. Gitu ba guram niya gyang kutuwa so kaya pikirata siya na ba kalo-kalo nagyang kutuwa mga pas di nagyang kutuwa tigiran ng mga legacy o mga lokstano yaw na mga ulama na di kalipatan o kisaluno na ba kalo-kalo nagito di kasumpatan niran awad na deran katarutopi na bayran nun mi tarutop nagyang kutuwa mga bago pa mga ilmo di na panamariran. Bagyang utami alita Guru Tano guru ami siko kaya pagpun na datar di makapambelag sa mga ulwan ng sa mga ulama lagi dagyang utami aling pagampaganay siko mga paganay miyak ka so tiga na miyak ka imbita sa mga ulama nagyang utami na congressman Tano Asia Kenya Amir Mindalano na sipan sa giyang kutuwa pamanak kaya pamakapagabruda si kung mga kangudaan kaya pakasungiran si sa Egypt na mininggula laman sa giyang kutuwa Lokstano miyaw na senador si Senator Dumukaw Alonto Senior. Minitakap man hagyang kutuwa kiad na giyang kutuwa Kamilul Islam na dataro tumambukya lipatan na giya Kamilul Islam na mini pagupera na rumambu si Sultan Umar Dinalan. Na miyakatin managyan kaya matampay nagyan kaya pamilya maruhum sang kaya Saduk Gimba na isa sila na somyo porta ka sulupairan na inidunitiran si sagyangan na pamanak Agama Islam Society. Oriyan niya man na miyalitan pa nagyang kutuwa miad nagyang amala madra sa sagyang kaya pamana dansalan agyang kaya Mahad Marawi na mini pagupayan pa nagyang uta si Sultan Rashid Sampako miyo na city vice mayor sagyang kaya Marawi City. So dito ba aya kapkilayaro na aya bagir mga ulama na sumanga dato na aya paduman mga dato na sumanga ulama. So sama na ya na miyo say Tano so kaya pa ka panagpuon o di na kiyang galbo kumawala masiko kaya pa ka tingiran o di na biyag po siya sa giyang kuta tira naka biyali nga guru mi uta pagani kaya puno kaya sinanada ko mga tao si ko agama
Giyon ta kasumbak o di na Kasumbak, kasumbak miad na nga mga university katataman ni man ton miad na nga mga integrated school neno ka petuan tanubu agyang ko to kini kaya develop o di na kaya usur o okit adi ikapagana siko kaya pakatumpu ka siko western education agyang kaya pamana agamatano ka Islam. So ayap pa nandudan tano na so kaya pa naguntaman o mga ulama siko kiad niran siko mga umpungan di na siko mga grupo siya lapido nila no di na siya ni minggalabak sa pamana kipadulong ko agamatano ka Islam. So piyakan mo ito sa gurutan o na mapipikirya na pagpunan niya na bitira. Oy, nagito ba Abu Mujahid? Balasang wala sa mapya sa ginganan na pamakasan ka. Para so mga arita, mga buluga kang udaan. Agu panayamanan yan na di magintaw. Na aniran na ansiram kitumpok at tigiran si ko miyaw na anirat. Kakagiya piya swagama. Na dan yan nan pakalipati. Padsendawan yan na so gupon kisarapiag. Na balo yan na paduman so kaya emanan yan na kaya kita no mga una. Kaan mambuso kapita yan an makarayag. Anon kaliwanag yun. Niti kita no emanan yan an mundo sa mapya. Nagito ba? So may alitaw to. Giyon utang mga pagarita no mga ulama pa makasorgan si Rano wala may matay. Nasudiran di ka pa mga disi sa Egypt. Siya niya mga disi sa Saudi Arabia. Si isa nga mga tigiran na mga ngidamang Arab ko katimblian. Na mana na may pikiriran na giyon ko to mana na tigitan wa kapunggal bakiran sa kapamana kapakatindig agama. Sa mukit sa mana nena tigitan wa gumaan. Sa mo to mambu na may pula pa mikiran si Raro na si mambu sa solid Pilipinas. Na may ang admin mambu siya so tigitan wa amana niya na mga movement. Lagi nung tagurut Lokstan wa si Senator Dulukaw anon to pakasorgan wala. Indad niya na mambu so Ansarul Islam. Agyuro to Ansarul Islam na sito ko mga 1960s, kapusan ng 1960s. Na naman nagito mambuso ka kapupuso termi President Marcos ko 1968. Sama nuto na Orian nuto guru ami o Javida Masakir. Orian yan. Pamana siko Javida Masakir na giyong to atutulan no na ad na sakataw amiya ka survive. Amiya sabtiran si sa Cavite na mini-report sa Congress giyong to oras na aya katatabuan o din na kapapantagan na congressman tano nagyong ta si Rashid Lokman na taros ng kagurami. Nagito kay gyud to mo gyud to Javida Massacre na dito mabuna si Presidente Marcos na mapipikir yan na buuin niya na Sabah. Kaya mana niya na kasi sa history na padanan sa kagagaya din ko kasulutan sa Sulu. Na may pikiran dado to ako niya mambuo mana niyan na Sabah na eno sareno na sa mga Muslim. Kung tuman na Javida Massacre na palayag to Muslim ang ta may matay ro. Pamana military aptrin. Aptrin nira. Nagito ba? Si miyaka pagayon nito si sa sekretary si Sarano nagyon ta si Senator Ahmad Dumuko Alanto na piyakad inadmiral so Ansarul Islam na man na bobidyo na sa mga ulama. Nasangot kay Admiral Ansarul Islam na si Senator Ahmad Dumuko Alanto gusto mga pili na mga ulama na pilibitan nira na ranaw. Na ediran di tiron ko madarlataw na umani isa na tiyakap. Api tigi mana niya na tigira na ebu magaga na anti-hunting knife. Pamana gumaan ka KDP sa ginawa ka. Na naraks mamulatan. Kagi tigira na giyang kaya betad na mapunggululad na giyang ito mana napakaw mamasa margan. Nasang utama sa bumujid na epkatano na nagito. Sige pamana Senator Ahmad Dumuko Alanto na mga pedin mambuso mana niya na mga ulama Pilipinira na ranawat di na ditirong umadarlataw na tiyakap kanu sa mana niya na giyang epakaw mamasa margan. Na katkatikapan sa tiyakap tanong pamana magatutano rakis pumulatan sa mana niya na mga kauyagan mga mga perperan o ba tanong kergni na adi na kisurvive tanong na katano na nagyan ito
apa mana kaya pakaumeran na bended languan din na Muslim amranang na mana niya na mitiyakap sigira pamana gira alatre sabi mujahid da subuh na nga gumagaro ko ta dalam yung sa umani isa na di injaging di paman na di ipa paman na di magese sa tigitano ka di tiyakap sa buger na languan mambu alo pa abakante kaya pamulan sa Banggala, Dalog, sa alam din naman na niya na kapakaya paman na tigtan o kakan. Giti ka rin na sa girang ulam agu dato na mga gugupa. Na sumadagla taon na munot sa urog. Parat ya kasi kabuso ng mga lokos na sumadagla taon na munot sa urog na munot sa irat. Na sakna iman tuwa paman na masa na may pinalamatak no to sa mga lokstanom yang ulaga. Pamako ya pitiro ira na pilagutan kalagi di man to agi nga mga ulama mga pedatigiran sa Palestina awakan ka di kanu pag-ato niya da imitinoi na dito mga beto na niya pikiriran na magatutan apa binatog na mialing kag gura mi nga aglat pamana suina na ba na adnay po niya sa maman taglatap ka tigiran so kinamay sa katabi pang adan sa mga kinamay mana benda sumpat to yung uto pamana kialemiran sa adna gumaniran gitu din ka ay may pikiran yung mga dato na manan yan na pagatutan na sito sa sisaranaw na yakang balaw to si Musa ko tabato si Matalam si akin na datutug Matalam may adin na buong Mindanao movement independent Mindanao independent movement ay manan yan na gito mambuyo manan yan na pamanay mambubala tanong sa magina daw wag yung mga dato di na mabudi ipamana pamanakawan pataniba na pakatiga panso madaklataw so ay manan na si duty mi pinalamatan no karanga pluto sa kaya siya po agama tanwa agama Islam na so kaya magyung ta gobi apaman na inadin mabu emanan yan na movement ng mga sarong da bitun sa Ilaga ito man ni kaya pakala urilu kagi niya ko masog Ilaga tigiran na mi pusiran na pagane kaya sakitan so mga pagaritan sa nga alam tigitan no matatago sa paitaw barat sa wao barat na si sa Carmen si isa giyan na kutaba to kakagi pa mana sira no matatago sa paitaw sa giyan niya pa manakuan mga sarwang na sira no mabuy kaya sakitan sang uta kaya paka umagiyang uta manan niya kuan Ilaga si Mang Salano del Norte nagyan pa man lagi di pa makausuwagan tako sa miyang adso mga masager si palog to ko eleksyon agito sa piyatan sa labi 70 amranaw si sagiyan na takob una no tumambu na adun mambu ema na mga lokstan mga maranaw ema na mini surat mini dakat sa history aplu tumambu sa kesa bopan sa gobyerno Pilipinas na miya ka paninikiran sa anto na ikabulong isang kaya awid akal sa Mindanao diyo ta si tawan-tawana ema bututulan roon na may kontra ito gabi tiba sa mga halokos guni pamana pagato ng takwan na si mababala mabusa hulo si Kamlo na tigiran si mabusi sa giyang ngaya pamana si mabusi sa Ranaw na mababala mambuy kaya ngaya pamana ay mabulok si Ranaw si isa tugaya ay mabuil mo Ranaw na minjihid mabusi ito na tigiran na minilakit sa kawa ay mana so mga lokstano na YouTube pakasalin na kapamumulaan si Randin sa ato na iniba na tigitano bubaya ko agama sampur na nagyong tigitano maratabat nagu paninindig sa ubay man na bumabina sa so agama yung mga ulama si isa miser na sukya pa kaumayran nagyong eran mo magyong andun nga adna emana na tigitano pamako apoy na adna matatagu gani o di na tigitano paninindig kung mga maranaw na sukya pa na watuwag ng mga ulama hindi paman na pagano nagutatigtan mga naniyan na beti mo siya sa nga na iminilif na bandak gultib tiro na bumujahida mesa nilaw ngunong pagtaw na palad naman yan na paman na sumuyo sa yaman na niya miya katarima sa giyong utatigtan
jihad mabu karinaon na si sagiyon ko ta masa na ira manuta bubu ana piti-pitiro na so mga pitiro na mga wata hindi betul so tira sa mga wata na nasuwaniran na paman na so perlu paman na keto na so isa ka pamilya na way timbir knira na tulo ka baso na pelabatan niya sa isa ka baso na ayamanan niya na imbagay niya sa giyon ko to tigtano puni mo sa margas peluto na uta mga wata tigiran na malalakaw karena to sa so pagutaw tano na ayamanan niya na sa uta masa na tungan-tungan niran din kebebayan ang kuta ayamanan na di kipanindigin ko agama tanwa agama Islam dagito ba yan gulo lang ang ta tigtano si sa Marawi so pagadi mabu kumadig sa nga Marawi so tira na Marawi uprising yung ta sa na mga 1971 daw to before Marcelo na 72 sa Marcelo naman 71 sa man to na aya magbuluan naging uto si Sakar Basman siya sa kanya na magbulo siya yung uto siya sige Abul Khair alon to na giya mabugi nga City Huliman to nasan mabuso mala kampo na gito mapasang kay mabuga mapuro mga Philippine Constabulary na si Colonel Rominimbang Marumsar mana niya na palad nito sabab sa utama man na baba na hindi sa sabab pro nagiti ay mabuminiragoon na isap mga ulama ulama mabusi sa binidayan na beauty ay mana niya na karina sa giyang guta galabak na sunjo giyang kang galabak sa ngay agam sama to na pagapaga na miniragam niya shahid na ulama ano mo to ay mana niya si sa binidayan na mana niya na ay mabuturang guna sa ginawa na ikhlas sa utama sa ay mana niya nagitirang mga pamanakwan mga mujahidin akipag-ikhlas na sa ito na sa mga mujahid na ay so mga maranaw na tunganin sira na karurumpisan sa kuwan kakutik pamanaw ta kawarawa mapamumula ko kuwan ang ta miya ko na bapya anting na pagato na gumaan na mala gumaan na mala ay kalilid na makatungan sa gumaan na carbine na pinaka ngayon so garan na bilang-bilang na tunas ebub ko to lang na sa military na adnya kan bol sa mga maranaw sa tigan na D20 agihan na D20 na piang bala na mga maranaw mga maranaw pa man na dito na sa mga shock absorber erandi pangmana paputre na tigiran na era na man di pangbala na pamanakwan mga timbak ipagato na karino to sa pamanang so dito tigda ng pamanang ta so mga pamanang ko to bubaya o mga loks tano si ikwagama gugyong ta man na panindigiran na man na niya nagito ni mitataros kaya sa dopan sa man na niya na kaya tigda no kaya siya po agama kaudera no to mambuswa ana na sa utama sa na bumujahid na uduto maadim na pamana miya tano sa ayan tano kagias sa giyang utaw siya kanya President Magsaysay na isa programan yan tama siya kanya makapagal nagyang kuto pamana mga tao si sa ipon sa Ilocos si sa giyang Iloilo giyang na pa mapapagin nga Central Luzon na bigan siya sa lupa sa giyang pamana Intino Mindanao hindi siya bapagiyang ay pamana kawala dahil sa ngaya ipon sa giyang North Cotabato gina ngay Davao na napamana miya ko agi ngay pamana kaya balingan na kana ba si mga tao apya siya kinya President Duterte na di niya nitiro na pamana kana ba tanong si mga nitibo mga tao kagi mo kada lungan ira na untang pumtunira sa EDCOR ay man na economic man na development corner tigiran ay man na umaniid na giramano tamian ni milira na mapingid lagi jini barat lagi kapatagan no sa Lanao del Norte pia katinunong tayo di korna piang wang uta mga mama dito sa tigiran ng mga bugoy sa Luzon di ba na niya suwata no si sabihin niya daw na gid na inukitan si sa Palestine na sumabuso man na niya naging mo British na kay dirang tungkaan sa karata yung mga Yahudi si gid na Europa na Italy gi France di tawgiran na kagiya pa man na dirang tungkaan ng kalalungan kagiya Yahudi na lalungod na itaw na tigiran na parami bukas sa tanusiran narutan no siya ita sayangan na mga Muslim sa Palestine kakebgon siya sa ngadiran nabatan no siya ng suporta naging mabugi nga mga buguiran sa Manila mga lalong pamanakwan na gusto
tigiran na ro kanu baling gagimin no na muntia na buganamis kanu sa kasangapa na emana niya na mi pilati yung lupa. Na may kawakan sa lupa. Na emana niya na miyawiyak kanu. Nagyuti sabab pa si Salamat Hasim pakasorgan wala. Ano ni surat yan na kitab. Gusto tigini pakamamasa. Iman to na sa kitab na iman nisugat terkatano na sumuslim na di pa kakwa sa lupa baka sobra iso 5 ka hektar. Nagyun kaya piyakabaling siya mga bugoy. Nasadya kaya taman ng umatayran. Na ikato nga kaya na mabuha na kilo nga 300 ka hektar na pala niyan. Ikato nga kasuyaman na niyan labi 10 ka hektar na kaya. So sa katano titubo tangar. Na iman to na ibu di matiro na katitimu ang rakamianan na mag-buta-buta. Dabar niya lang, dabar tano lupa ko ay mana niya, dabar tano niya lang ko lupa tano. Ay nangin nagunin ay kabito sa Mindanao na Moro province. Ay mana niya napaled niya ako ang Moro. Nagito ba? Diyan nga mga dato, ay mana niya pinakuloy niya na gusto niya gugupas siya na gusto mga ulaman na miya duty kiadan. Agyang ko tayo mana niya natigtan wa haraka. Ay mana niya na movement to. Na mana so kaya nagyang utama na niya na movement na may ayap man na siwa kesakitan man so mga maranaw Abu Mujahid gagi nga si isa Coastal, nga coastal area sa Lal del Norte. Giya sa nga nabukid nun. Nagyang nga na paman talakag giya nga talakag na niya kay siya na niya kita ko ron na ad na restaurant ron ano na niya mi restaurant kami ron. Nakiapang isip mo utama do tinabakan si mga dayo di na baka si pamana pusa na di ka si kami din sa mga losa hindi dira na nga talakag so mga bapa na palaro kibubaling sa nga na talakag na gusto kagi ko maadnang ta samok atigtan na miya pamana miya tagu miya duro siya sa rano na ayakap ilang manang talimo wala ko pa makuduto ng gulaw la na sumanga tao sa talakag with respect kiran ay buka tawin niya ko agaman nakasimbuyan ngaran ka di pupusa adip nagila ko na din nakasimbuyan bubalo niran so toba ayaran subdrink ayaran igabi tabi mo busagi nga mga pagarita sa Lanao del Norte nagutod mo imiyaso adira nga taon ni Ramadan kaeman na nasang ko masa na pamana may layo ka din so ay mana niyan na tigtan wa Kristiyan na gusto ay mana niyan nakuan saman to na kiamutan niya ka ay din na ula-ula kagi ay man natabi at tigiran sa kapagingad na sumala na pagkamutan niyan sumahito nakagi sumanga maranaw na sangutan masanaba ng mga madras abang ala nadakin ka mga wasiat ka bumadakal sa lama bilang-bilangan nagitis so mga pamana so mga maranaw na ay naulawlayran na ula-ula Kristiyan na sa elimu Allah yung tatir na rubba daratin na fi'a tigo mga Arabo igira na adna marata ayap niya kang giyaguna na so kaya bubuta tigira na gila ya Mindanao na miya punter so mga maranaw si isa ranaw na sumambu sa mga ulama na kagiging taad na mga adberatagi ansarul islamu na katanudan na pinggal bukang utang mga daw ap na nakudan si kidum yung gusto mga ulama na piyamulerang umadar latang takambali ng wala na si isa sa mga masjid na igira Abu Mujahid kapita na may mangbual si mga ulama padung si Abdul Aziz Sarumantanga sa Sheikh Nasruddin Basman si kaya kini Haji Ali Tampugo sa kuan eman mga ulama iran si sa center na may mangbual si ran sa word at tigira na eto word na luo to pumbuti ang igira kapipita na musa nilaw na masjid saranaw na hindi ka pakasimbilang na pumbuti ang tayamu giso agisan na mana na tuwan na miya pamakad na namin kapangintuan at makabalingan sa tao si Kawagam nagyuti miya prarad agyan ko to eman na niyan nang ko ta kaya pakambalingan ng mga tao saranaw eman na niyan na miya gira ko na gira man to isisambilang na to hindi mo mamsasok di mo to simbayang na mili niya nagyan eman to masa na mimbalingan so madakla tao si ikwala na kaya pamulaan so ema na madakla tao sa ema na niyan na bubaya si ukat paman nakatubot
Gitu mambu ibu mujahid panahon am somiyabad asokya pamana kaya lakay ko mga madrasa na katoon kaso madrasa ke penuh ataw sa kaya bebaya ba kaya lagi dubara to panganangkan na miya pia pamana katata amo ay mana niya na taw ko kapangadi kakagi lagi du bagu to masa apamana kaya apamana ko nagutik si dia matambay nagira man to apamana sokya tag kini tugal ini sa kaya agima hambinin na sokya tugal ini sa matampay tanto kung madagla pamana utakwan murit ay mana niya na pangadi siya girang makukukaw sa isang alat ipon sa inya nga kakadman sa saduk taman roon siya wala gina lagi di kapitan na tungan niya bumuji ng madag lagi yung utamurit sabab sa kagigiyong ko to ay mananian na oraso to asong mga tao na kiatad manira na kay-importante o kapagagama kay-importante agiyong di manusia na sutigira na apian to na adun isoan kakasil baka pinsilay sa karos nagupuun ka na apuun giyong mga tao na diran kay rambu pamanag punga dito paan so agama na dikiran bu kay amanan ni kebu terima no bagaran pagari na isaw to kay sabapan sa kiadin agian ko to amanan ni na tigtano amanan ni na panan maromang ulama na sukiad ng tajihad niyo na mimbal man sa mga ulama sa political party napbusan na riya bumuji di lang pamana pag-eleksyon ng eleksyon o pamagbubukuan na palad berataw sa pamana sumanga ulama tama sabi ay laytan si Mahid Mutila na landslide ko kapagataban yan pakasorgan wala bu sumanga ulama gimabu sa board basira ray bumujid pumgi sa banid tigay pumgira na dulsi ba na sa timo bu pumgira na kuan goy na ngele nga na sumadang lataw na palad mit mugira so ay manan yan nabuto niya ng mga ulama sabab sa giyong kuto bubaya umadar lataw si kuya manan niyan na agama gumeleran so galbo ko mga ulama gusto mga dato sa kaya siya po agama namin balingan ta kasi samanto gura mi nagyang uta dapat kada gyang uta tigiran akwan movement akato na miyaling gyang uta mga bangsatan si sagi nga talakag apamanap ko at siya si ko agama kadabatapan pamtire kaya mo tanugid na so paparangayan na pagkairin si ko pamana paparangan na kaya sa bala sa gingay pambuhi ngay pamana del norte pama na ayam mo rin naging pamana kabukida sa iligan tama ni man to na tutulak na tama ni man to na madakala pamana maranaw sa di nabiran katay ko gama so sama na tuguro mi benda na mapapikir kay support karo na ay sa advantage o kaya pakatidawa yung dakiat to apiap na miyara sa itano nagyang ko to adatano kada si ko ayan tano lagi di pa magyang ay Palestine apiap pun kilita na sobrang ni man to 40 gibu miyatay gatos sobrang magatos gibu man to akya sakitan ugay na si sagyang ko to masya na akya sakitan siya ugay na miad nagyang ko to pamana mialin pangilelean kiran sa dunya na mialin mamusok pangilelean o mga tao sa dunya sa gingay pamana susuwa naging ang mga yawdi so Giyaw tayo ligad, bud na katawingon na gulami. Oo, mujid ka, isa ko pagadi ako makahuma, makapasad sa Saudi, nasaan ako niyasin. Na miyan nabdibak na nga na kapuro na iligan. Tama, ipunsan sa pamana, pakaw makurong sa giro ta pamana. Kasi na plano na, pamana, tikirun. Oo, isang ta mga kwanin rood na ginamiyang mata siya, nagtita nita, siya balaburo na ta si, binamiyawa pa taon ta, dato si Musa. Daya kabasan yan kami tinagi at tina nga tina mga alimang nga mga tausiin na mikro kan sa kianiran so kitabiran. Kianiran so kitabiran na kian lipatan niran so agameran. Ayad no pamana yung mga manukiran ng mga bubuy. Yung mga pamana yung mga dito mo kita pamana kuaniran ayad na pamana ipiteran na sutuba na gingat inuso laudala na inuso Muslim na pamana kailangan na makapanalamat ka gingat mana niya na so Allah nagira na pakauma ang kuto at tiuba iya na masakit akap kagidamon na akap katawiron no tao na tingin na bakoy ni diray no tuhan na kan tangi ni ba agyang kuto kaya sakit yar ka nagyuti ka pakapambalingan kasi ko atuhan ka arabula alamin kalimu yar ka to
Na sukiad lagi yung ito kaya sakit ko pagtoto na binimalbu lagi yung ito mayang gulo lang uta tigita no punamping sa tangila. Panyad lagi yung ito tigir na mga brutal at bunuun sa mga lokstan o mga pagarita no pamana bubay mama. Pamana tigita no di pa kaukit sa pamana kukuman adat. Nasaba pro nagyong uta kaya pamana nagyong uta kaya admuto nagyuti membeli ya mga samapya na miyaad nagyang kaya manan yan na mga haraka Islamia pagano mga umana susubran nil muslimin tabligal alam gitu ba gutakwan siko dito sa kasuldi guro mi nagyong uta miyaling ka kaya sa mga to kaya gila di manutul si Commander Bravo nagyong uta gila panutul niya nagyong uta mga pamilya niyan yan pamana tanto pamana masakit ka pamana kapke gida mga Sagi mo to kiad na dumuko Senator Dumuko Alonso sagi mo to tira na kwan ang tanong tayo pag nainad ni Mambu Ansarul Islam na miya ko magyong mo to mga ilaga na inad mambugi nga pamilya di mapuro agi nga pamana barakuda sama no to guru amin na apya dengan klida na apya sa mga uluan tanwa matatampar sa gobyerno nagyong mo to panindigiran na din kwan pamana di si tataduk udina si makaampil si ko pamana maratabat o bangsa niya. O gitu begini naman ni isanan ko kapyo mga maranaw. Asumranaw na api ang matago at tigiran na soga man yan ang priority. Kalabas siya muna kili ko mga padagang at tamang mga dato. Kutanudan kang si tutuli akin niya siba pa kasi kwan. Entah tu si pamana simple man secara kita habas man dagu si entah tu so si Irsa Dorte pediran na sumirat ko konsti pamana ko sa Mike Lalanto sa kinya kuan sa kinya Tahabasman sa kinya Madale Madale perlu misali pada tamano ini sortera nagyang mutua RCC Untold Story about RCC gitu napkataludan ka unta tutuli Tahabasman akagi tigira na discussion sa kabinet agi yung ito pamanakuan. Kuno nang ta muslimin din. Muslimin na away. Na si Umar Dinal pakasurgan wala na minipuro yan na lima niyan. Napangiraw ako si Nikis chairman at tindadik ka ba yung pamanabanan kamutuin niya. Kagi ko di tiguan sa gagino na kinoy Umar Dinal lang so astri. So bitagun sa sigupa na. Buniyang papasan sa iko. So kung kakadna nukuha na yung pamana yung taong tulo na podium pamana kakadna ng speaker why gira di tiruan na tumitindig ito na kibutad ang dasakwan rostrum at yung bunyan ng papasan suyo kuha na tigin na lagi do tigin na may patro sa esper sa batasan at tigin na tigin na biling ka ba ubanan kuha may pasad may militar subitira doon madaan na autonomous region in Muslim Mindanao Karena sa mga datutan na bumujahid. Gusto mo yung tabi ang gulola na siya ko kaya bali siya yung constitution na mga estudyante kami sa Manila. Na piyong kami sa kuwan. Piyong kami sa giyang paman na siya sa Congress na ayam membro sa giyang oras sa kidumukolon to na minipagpudin sa ki Blas Ople sa giyang oras sa ki Blas Ople na sira ni pamana miyan na marsa diyon madagyangan na pamana muslimin gitu ba no nagito ema na puun sa puunan na so maranaw na pudsa kapian niya na utapian ng matagbo na ay na priority niya na suwaga man yan kalabas subo sa mga padagang kasumpit ng mga dato na ema na niya na basta kiraga suwaga man na diran ni pungunot nagina ni isa matatago ko pagtautan wa pamana mga datutan o magusak tagi ang amran wa pamana tunganin niya na pamana bubugan sa priority so agama gitu ba guru amia pamana si ko kinita diu keti dawa na milita no su keti daw si sa Sulu keti daw si sa Maguindanao keti daw sa Ranao na si ko kiaile ako resultian na ino da makadapanas somranao kagiad na ali di mapurutano marani sa presidente na apiyap na taos kanya na presidente ugaid na lilinding niya sa mga bangsa niya sa Ranao wag ko kanya sa giyong oras na iailan na kami data na maswa kay mga padigid mga muslim na sab sa giyong paman na leader tanong sa Malacanang
Awaguwi ka doon na sumangal lukstan mga dato pang makasorga siran wala laidi si kali di mapuro. Na ad na maakaliran. Kawai din ko tampar siya sa gobyerno. Na pakiliran mabu kapat paman nagipininigiran ng gobyerno. Uguin na dira ro mabudi senatan sa katiro so mga pagarito ng mga mujay na taginibam yung dan susiwa kayan. Ay man na mabubuto-buter sa kakaya di so mga komandor katigira na importante minima susiwa kaginga dato. Ay man na matao siran sa eman na niyan na akal kagina ni ay man na niyan na kailangan na sumranaw. Na gina apian dito no matatago na mapamumular ka tanong natin. Ayon ka priority na suwaga mangga ka udah suwaga matano na antawa tanong. Dabatan warga. Andun ni kito paano to ko agama niyan. Na may kailan may pala binatang. Na duty abu mo duty dito ko mga pitan o mga kawanag. Kailangan na gina na nga kaya hindi ko mga lokstan wa biyuliran suwaga ma priority na tama ni matno na diyan mada. Na itu ba? Sangguta kiad nang uta ay man na nagiuta sa mga pamanang utamas ami ad nang uta mga ragna mga sumiyagad. Na mga ad nang uta tigtan mga galubak ka Islam. Isang susuban sa sama nito na so kaya pati ng jihad. Na so malonian kaya pamanak kaya normal lang diyan pamana kaya lintad. Na ato na pa ni makatunog na pamana haraka pamana kaya galubak man mga ulama. Oy, nagito. At man minimo nung nakwa na yun kami makatindig subbanul muslimin tabligal alam. Kung nanawudan mabuya nila yun pakasorgan malaw gusto mga ano mo po mga pili ng mga ulama pamanakwan SMT al-alam SMT nakakabti o umumujid na subbanul muslimin tabligal alam lagito. Sa giyang oras na mga grade 2 kami na kertosa na kan guru kami. Aso mga tungan namin sa gina barang-barang inid, napakamar kami na siya kami terus, sa saduko. Napagatin siya sa kalilimod, po makakuha na, multa ka, sa turas, dan na multa ka. Dapat na ba mga kuha na, pagatin siya sa kalilimod siya pangarungan. Wala, ito na konklib. Konklib. Dito ito sa takan. Upo nga rin makatin, nakabuga na sa sising. Anong po mga kuha niya? Signaliran. Uy, paman na miya ka uguputo sa kaya po ka paman na sumangang muda na miya ka uguputo sa kaya tagu ikiran ng busa bubay ako kuhan ay man na niya nakapagagama na miya nagyong tayo mo ipungdong ta SMT na lagi na tablig at butura nga 5 points ako 6 lessons na man na naguto mo iplala ka wera na man na benuto ay pingatan niya no paman na mga taloragun mga 74 77 na may aduman mamuso may ako mamuso sabab. Sip ko da pa ka mo sabab guru mi na so mga wataw SMT al-alam na tunda sa mga Pakistani. Mga Pakistani pa man sa mga ito. Isa kwan kutusan na kanon naging ay pagalitan na minister sa health ang si Dr. Saprula. Sa Dr. Saprula na siya mambu sa gimong oras na mga estudyante siya sa Manila na siya ni titakdir kung mga wata mga Pakistani sa Manila pa man na di na mibiyad din siya kukuhan agama. Well, kasama tama sana sumambu subbanul muslimin tabligal alam na lumiyang kapinjara na matando miyakadagal nagito ba mga samo to na mga taluragun ng bidya niyan na miyakaw mamambu si Muhammad Qasim Tarosan. Ami akan pasado itong mambusi sa Kuwait. Mana sekali ni muasis din na sekali founder. Sige kaya markaso sabab. Ay kalami ito na sabab. Uy, markaso sabab. Namalong ako na kami kwan na o saya kaya pa ka pamana kaya pa ka gede-gede ngaya sabab. Laguto ba? Mambusi Muhammad Qasim Tarosan pakasorgan wala. Na piangon ng mga nguda. Na tige na Wano si ika pamanakwan, pangduong kano sa pamanakwan. Mga murito to, mga murita ko mga eskwela. Na pupungdo niya siyaran sa pamana para girawan na so Quran tafsir, girawan na hadis, girawan man na mamunda bahasa Arab. Abi din na amay ko gaganata siyaran na tiginakwan. Amay ko guguruin na titalabu ka tanong sa masjid. Natahajud apa? Katahajud. Na kaysa mo to sang utang masa.
na bagu tu gelebak ang utak terkejut. Mana begu tu di tu kali ya mana gelebak. Kaya ibu kata wana terkejut na Ramadan. Oh iya Ramadan Lailatul Qadar. Oh Lailatul dia apa mana dia gelebak. Abang ketun kat terkejut lagi dia Jumadal Awal. Wai na guti pamana ini lagi tingina apa mana amai ku gagawin na apa mana makaptutu na tanong naman isa pag-bedas. Sisa giyon ta masjid sama tampay. Pagana na sa Bacolod. Sa Bacolod Grand. Bacolod Grand nagimo bo kay giyon malamas gitu. Nagimo bo gina Bacolod Grand di. Na kay giyon ta location yan na paman nakilidaran na sa puro yan to. Na mana niyan na mablang. Nagira man to na upkid na to sa puro na amat nambu bumujid ko mapiang ta pamana gira man nakapit romaran ka dunia. Ang uta magagdam unta tanggawa. Nagira man uta magimam siya uta gumurok. Pamana tinton ini nga pamana lagi dia uta kapketa mau mga nguda. Na tina mata ni ko mapen. Ame ko may pasad na gito mugay sa induan na tina kateso isu untano ibaratnya naman isa na leman yung sumuduli sa dikr. Manisa na minus initarbungan mo ko mga tao na salungan na mga kamagatos ka matiroso astagfirullah alazim. Magatos ka makamagatos ka matiroso subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. So salawat ko nabi. Na gusto la haula wala quwwata illa billahil alim. Na mana na umani mga ulo nila lang mabuka mapita hindi ka pipita na untuk dataw sa masjid na di pamakapasbi na di manasbi. Wala, minisumpa to ko gelib ko mga ansarul Islam maging takan pamana. Sa kita tiga pamana kadua. Na naman na gitu ba kagi adna pamadi makanya gelib na di makasusumpa ta. Mana giyon mo to ay ansarul Islam sa giyon ta kini panglunya sa giyon ta duay na ko subu. Na minisum paton mamusum ya ko masya kini kasi tar sa giyon ta di na maaturat. Na ini panduran gitu maturat. Na pamana pendapat nga man mabuo ta paman nga kay so nguta tigitan nga bubayo o pagtaw-taw sa kuwag man so kaya pa ka magyung kaya paman mga hindi wana kaya bubun so di paman nakipang kuwag ma na gitu mambu pero na amana niya na tungan din na miya na marso madakla taw na gula kaya bu nabilog sa mga pili na mga ulam mga kasiminar. Mana gina kasiminar na ayat man namya ka-introduce na gina sabab. Sa ebud dito, ebud ang ukitang takasiminar Abu Mujahid na talugoy si iku eman na niyan na ingd na eman na niyan na talugoy iya seminar sa kapita kagabi. Na may ko gagawin iya muli nga taw na pumagiga iya taw sa masjid. Sama nito na bititiran multa ka. Budi mo man na libin seminar ito. Libin seminar mo paman kayo giyon mo to ka kaso tindi bili ra mo sa talugoy. Na adin mo mo slugan bibidang na markas usab bago tatina kapa kamu ayan no titul muslim. Na ayman na nilibet dito to sa Ranaw. Na nasukin nilibet nun sa Ranaw na anam. Tungan niya pamana kuan miya kaya bugun so kuan. Miya nagyan ko to pamana kuan. Mga seminar ko umaningid na adna mga multaka. Ayman na niyan na pagdin na naman ayman na niyan da si ko mamagid na dudunan utambara pamana sa lako so pamana tigtan bitan sa ginawa. Bitan sa niyaw si ko niyawang. Adun pinagiyong tatigtan ron mga so na bitura ron ng tasya. Riyada tigira na mana niya nigira lagi dia kapepita nakapaminti-bintang. Tigo mga itong mapiuli kami praksa adna kapamit-bintang na adun pa ma-edukasyon nun. Na adun pinaparon sa niyawa. Gusto pa man na kuwan. Buong pandulo na yung pa man na ka-sosyetiga na pa man na kuwan na kapupasyon na rehala. Dito. May nga dito na mga rehala. Kagiti pamanapda mga pingalibak mabui Abu Nabi pakasurga na wala. Hindi pagpili naman sa mga pili na mga ulama lagi di si Abu Muhammad, sarangan ni si Laksa Ibrahim Busia, guna mi wala si Abul Hasan Al-Yudan, si Kita Abu Sufyan, si Sayyid Al-Abidin. Padahal siya taman ni Muhammad Salih Usman pakasurga na wala utala. Padahal siya rano to na. Emanan yan na duty kaya yagi
kaya wiyag mabuong kaya galbo ka seminar. Oh. Naguli sa gimunta ka seminar na kuman Jumat na siya pa di pagan na yan, di mga sensi ko mga Jumat. Oh, ay napilibitan mo buso mga mga masjid sa Ranaw at na mga traka sababa paman na di gira di mat na sa mga masjid na pangunagun sa mga pagasenan sa mga khutaba. Na sa unta masa na meron mamambusi ay mana niya na Faisal Abdullah. Si kuda pun kapako may Faisal Abdullah guru ami na antay miya ka-introduce sa gingay pamanakuan. Sarana pamana gingay pamana kamangala sa mayto. Nagito ba? Gila kamangala sa mayto mo kay mga nami aluin. Pakabalasan walaw dala si Binur. Si to Abu Napisa. Okay, gina nami yun na miya ka board member. Na kasi ito na pedsa pamana pedsa sabab. Oh. Kasi ko paganay ang mga nguda mo Abu Nabil mo si Muhammad Qasim Tarosan. Way. Na sanguta masa na sa mga bubay na aya may kamakaili ka sa buhay na makaili sa buhay mag-Islam na mililit buni. Agito ko buli na kaplilit. Kaplilit. Na kalilid di imlilit at tigiran na sukadi. Kadi uy, basta kadi na imlilit. Gitu na. So sudah mga pananghaji na sa taman ako na kopyor. Adi na adik pa mga balan ng mga lagi lupa man ako gura ipsuko bububay sa ulo yan paman ako isasanaan yan luto mana salimut yan gue dami kakayo busubukan sa kan danik damay kili ako sanguto na bumujay da masa na lagi do mawag pakamamawag no paman na mga bubay bumayle paman na romorokon kaya dito pa minus sa kapagintaw. Uy, kakay sumyaga dito mabu umasa. Mabagar so adna mga ay mabu sumyaga da masa paman na beauty tigitan wa paman na penanggilan. Na lumaraw na niya puno asini. Benda sini si ina wallahu alam namu pito. Na uman lagi dia kapipita. Da di siya di indela ko ang ayak ko anak di pagano siya sumadak la to akate so salida. Showing ako. Oo na aya so mga taong na ino so mga buber katan na di pa magagaw na sumambuso mga notebook na kipapelo na Vilma Santos Nora Honor. Na dito di pamana di bubunuan no pansin Nora Augusto pansin Vilma Santos sa giyang aya pamanakuan. Na dito so mga bubay na niya bunuya pamana daw mga kilaya ba penditar sa ba pamana tigitan rumurokon ngayon man to Indonesia Malaysian bilang-bilang ni kilenga so mga mama tabi pamamakin na da bupigu abang kile ba mamamalong ayun na kalilid ni gira na buto na brief pamya kay ito uli na ko abnap na kay di din pito na basaan dito bisa musib sarana Beauty kaya maanang kuta mga mana niyan na haraka Islami. Ugid na kili nga suta wa dito ulawlan niyan. Na pagbangan na sa masjid. Nabid mo buso ka pagbang. Na nakalilid siya tama sa kariot ni sa maraw na ad nagkatuon ka masjid ay ka pagbangan sa asar. Na may wala singko. Mangin sa magrib. O ka pakapraksin so asar buso. Magrib ka subsimin sa asar na pneulen so magrib. Nabihir ang pagkato wasap simin sa isa. Hindi ka pa siya magrib. Ya man naging nga diyan masagutan maadi giraw anakalak. Oh, nagito makasimin so to sa magrib na men lingid din. Nagito kaya maano ay manane na puluto sa kaya maano sabab. Nagito ba? Kagi ko manuto nagito tira ay penggel bakaran pakisabutan umadag latong iya paratiya. Na may to na so mga bubay mga bunguda na may nagyong ta ay pamana niya na di ipupay mamamalong na siya kini Binur so mga muritian mabuop terbiyan niyan si sama dalam piyangan diterian siya sa maitem nam siran na kenapa na bagi bukan diterian sa maitem kami ni kabsiran na so kaya ni kabiran na bumujahid na mata na pamana istorya utamala na kasi mo si Binur na dingid mo ay mo kapkili ang na sunso malaikat
din kablagan sa kuan. Saan. Sahal ka na, uy ka, din kablagan sa sahal na. Dito, ema na kaya adno ema na niya na mga militar sa Maytam. So mana gitu guri mia pamana mia mbele budilo sa gimong oras kaya mia kay siya na anak ya panika na mia mga la pamilya di kan pagawin na adna album tatagun ro na mia pagilya kan ay hiro gunne siya ko na album Gitu. na may to ako pa na may kan na si ko mga 70 so di na mga 70 so di na itis pamana itis na aduna mga bertano pamana so yun nga pamana so mga sa kuana so tiyan na Malaysian pamana bangkalay na pakilyag yung nga lulun ka tigiran lulun kay butiran na pakilyag yung nga pamana kaman mo sleepless udi na ako na normal to normal to buti pakilyag ko yung mamamalong Uy. na sa mga loks na mamamalong sabaw tugon namin na adna pamana ay limo walaw dalan na adna haraka pamana mo bitad tamam pan ko kapangadi guni na sumanga kagi ema ko na sa style sa Manila nagito ba giya nga ya bubuna kala pawi pamana binti napkilid niya ko mga babay na dito ba so ked nagyang ito movement niya ngaya pamana kwan ana miya ka umamambuso amana niya na mga tigtano mga alima miya ka pa mga disi sa kuan Saudi Arabia na miya dito Abu Mujahid Badja kakagiad na miya to na mga alima adiran mambupa ka sa mga muritira napsin ka niya na siya ng mga sa Maytam kapaman ay lagi do ay pipigir nila nang taka mga laro sa lagi dito nasirambu na miya dito miya problema to miya problema to paman na lagi dito so adna so miya gada masagi to pamana ipipigil din kita may to na para buto ko mga alima na ogid na miya reconcile guni pan adi mo na sumiyagad adi pa kap Maytam sa mga murit kasi gitu ba si Ebu Maytam na sa mga guru na sa mga murit na di na di mo alaw tala miya ka kaya sinabutan gitu ba miya ka pa magugupa miya ka umasi mali siya niya Faisal Abdullah sa mo to na si Faisal Abdullah na kaya pa ko man yan na si Syed Mambusi Kwan si Suharto. Ben kagi si Suharto wata eli di mapuro. Na nasang tamasa na pamana kagi kinabo si mabibintay ko ulama na pamana kuan may tuso pamana may tusiran. Ay tutulra ka na sa gimo tada pan kapaka may Faisal Abdullah may tusiran ugi na ad na mga activity sa pamaasabab apagati siya nun. Nagito ba? Buti ka kapya si may agiti siwa kuan. Gitu tiap-tiap na so kaya pa ko may Faisal Abdullah na si Tumeros sa Shabab naroiran mambupya kabaling sa Matampay na mama na pender pasi ko mga galba kay di ano man sa magari sarang ya Abu Ahmad lagi buhay na siya minsan na tugunuton siya di simar siya lagu si pagari niya nata si batian na Faisal gasmala adi siya ni mga magupugup siya si ko pamanakuan galbo ka Shabab. So, oriano to. Na naman sa magpida siya man mo kay Abu Bakar Siddiq sa Pakistan. Oy, siguro siya kaya pakasukan sa Pakistan na mana may siya sa Madina ay tulad ni Abu Bakar Siddiq na may siya sa community sa pamanas ay may siya sa Madina na siya kito Faisal Abdullah si Muammar na nudu si salamat sa giyong tawra si salamat ka na gito adi si salamat na sa Pakistan na sumuan niya sa susi sa Pakistan na sumugiran ro si Abu Bakar na nagito miya ka umasiran si na miya timog man si Faisal Abdullah si Abu Bakar Siddiq si yakin niya Abu Ahmad lagi ndip nagito miya pa makasurgan siya ran wala utala na emana niya na miya pagsiran si gulub ka sabab so ekyo rianon na si Faisal Abdullah si suminibay sa tablig na sira niya ka pagugupa kaya niya di maporo si Sorto di maporo na pinakudaan ni ran so siya tigan si Kadi buti na Kadi Kadi na pinakudaan ni ran mambuso madagla tawanan niya ka pa magugupa so jihad na si Sandin Mambu si mambuso SMT na adin mambu pa man na mitataro sa din so ang sarong Islam na mitataro sa din so mambuso man na niyan na sabab ya so sabab na miya
mini pangupay so akhawat. Uy, kaya Kapag mo ta akhawat na nagditoy pamana mga bai sa gimuto sa bab. ay mo bukid no akhawat. Nasukya pa ka may paisa Abdullah Karumay Abu Abdullah Sarangani. Sarangan Nakasukya pa ka man na may lagi mambu'i Abu Nabil siya si Abu Muhammad. Tigira na adin min so pamanakwan. Sektor ang mga babay. Napikit na ko ni ran ki paisa alima paisa Karumay kawan Abu Abdullah Sarangani siya si Abu Nabil. Napina ko ni ran mabuso mga babay siya si Lima Monera, si Lima Badria. Mimbiluya isa siya na mala pamanagal bukag sektor ang mga babay. Madakal kakamya makaw masirar sa Manila. Niya biadnira tama sa Manila na biadnira so Davao sa Gisa pamana itirud pamakuan pamana api siya apko na Cotabato si sa pamana island provinces na hindi makaw masya nun. Ini pa mo sa mara Manila ang ta ano na ta dimbula na kwan gyung ta Kunit Astrodome nagyan niya temo siya ron na tama sa liw na pagkadnan. Penuh tahu nasi mampu na gira medji sumulta ka na anak keto nang asla bisa 10,000 bubay ap ketemu na isaw to mana niyan na may pinalamat ko wala pamana dito ki adna gyung kaya pamana tigtan wa dahira gulo man na dahira mana lagi mana mapedi ka so awikinin ya kanu so pagaton api anda kan so iman to pinalamatan ko wala sana isang nabumudyo di pa kapya ginawa ko nagirami ako mata sa Green Hills baka makasagi yung mga padagang sa muntod sa mga makapilayar dagangan mga munti at tigtan na muntod na palabog mga bubaya kindi ditarpipi akan upamanati pagkapuling sa walatin alhamdulillah ka benar di indugang sa malayar go ang mala di ni mindugang nagyang kaya buntalian apkay layo mga tawasala ko di sala ko gip sa Islam na kanabi ni mga dadapan na sa agama kaya manan yan ay mga taon na ko ni man to na may pinalamat ako wala lang na kiling ka mapi attract na ilay makalakasarwasan na makilay na bubero mo ko kumpipi ang magpamanan diditar. So mga masjid na miya kadak-kadak liman to nga mga masjid di pamanaman ni anarkya ni man to. Na manan yan na mapipikiran na makakwasa at muli sa masjid. Minimo nupliman to. Amay kung nakatamok so ko taon na tinamagmula ko sa turil. Apakiplangaga na sa manan yan na Quran. Na manan yan na iman to na pinalamatan na yung walaw talaga. Miya kanaw so pagtaw na ayak yan naman yan. Na so yung manan yan agamahan. Na yun ka benda sumbat antang buat mana setap mau maka pama si kumapun education pamana kapay pa na si pan kiad no politika ya suldo mawala masiko politika na kapay si ko siya pito gue panganita mi rapay tanuron na alhamdulillah pamana piasakan guru ami di tero di programa si na pamana gi ngai dingar kami di kapal mutulan ni na pamana tero plendeguna posto ta sagi mo ta pamana kailangan agyang utuad ika pruguru da si kumiyang una magal mo kumawala matano sa benda mori ka tero tero ka mga bangsa tano di mamakinig man to ang uliman tay na gitu ba pag naroon na pinalamatan tasiran sa dirar tadi ka pa mamakin ka gu kasi tabu giin ay mapipikar tao ka pamanutulat na siya na para so generation naman to na mitumpok tanong si ko man na panabunta man mga lukstan sa kyan gani ba kay ran si sagiyang ay agama kati alhamdulillah ka tanong kaya lumbukan na man niya na umanisa na iman to na sumanga watatano na miya makapamaniman to na di sira di magintaw na miya umayran sa agama lagi din no kini maano agama tan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ginani ka pamanutulo na mabu pamanaan mabu makapunang gila uba na pamana pagapikir sa banin binasa so pamana tigitan wa gulbu ko mga pamanang utwa pamana tigitan wa gulbu ko mga lokas kabubud mana na pinagil ano bubudin
adna mi begua pamanati mapakasilay na sa Banyan panambang. rumpaki. Rumpaki. Banyan rumpaki. Waduh. Mga pasyo, adap man na buwa pa man na maray ka pa man na banyan karilibat. Oh gitu. Nah, namin bilingan rakabu mujahid sa sumalama ko. Assalamualaikum warahmatullahi Gitu wabarakatuh. man po, nitano si Kuala Utala, mapipiyaginaw tanong, balay, pwede ko simba tanong si Kuala, sa pagbibitan namin sa kano, kung manigira lagi daya gabi, oras, di tanong makapapakinga, sa ginay programa tanong. Salamat sa kano, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yes, sir.